Ayan po. Cute size lang pero best presyo pang masa. Ayun, presyong pang masa, no? 80 pesos. At may tumpukan din po, 100 pesos. 100 tumpok. Senta per piso. Nagutom si Boy Bangus. Patay gutom yun. At yung mga laman ng malalaking yellowfin tuna, no? So may tuna pa nga, ito po. Boss po mo kayo. Magkano yung tuna pa nga mo? 300 pesos. So yan, no? So yan po yung mga laman na naka-slice na po na binebenta po nila, no? Meron din pong belly, may ulo. So yan po yung mga laman at 300 pesos sa mga panga na masarap ihaw. Good morning po, shout out. So yan po yung presyo at 260 naman po dito sa mga per kilo. So yan po yung mga presyohan ng mga hipon na inyo pong mabibili. Magkano na ngayon presyo ng tilapia? 140. 140 pa rin po yung mga buhay na tilapia Pampanga. Ayan po yan. Thank you. Salamat. So ito yung pwesto ni Agustin na mabibilyan niyo po, no, ng mga tilapyang Batangas. So ito si Agustin, minsan nasa kabilang side po siya na nagbebenta po, no. So bakante rito kaya dito siya nakapwesto. So sa shoutout ka ba? Ayun, walang mga shoutout ngayon si Agustin dahil tag-ulan nga. Ayun, shoutout po sa mga viewers natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? Oh, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayun. Kapag naghanap din po kayo ng tilapia, puntahan nyo lang po sila dito. Sila Agustin, no? Sa kanyang mga latag na tilapyang Batangas. Ayan si Agustin Miraflores. So salamat Agustin na, thank you. Ayun. At yung kilo ng kanyang mga yellowfin tuna ay 140. Boss Maki, magkano kilo niyan? 80 pesos, oh. Malaki pa sa mukha. 80 pesos, no, na mga kilo ng isdang plapla yan. Plapla po yan kung tawagin. Lalo pag lumaki yan, no. 80 pesos po sa kilo na inyo pong mabibili. Alam mo kung saan masarap yan? Sa sinigang sa bayabas. So yun po yung update natin sa mga latag, no. Ito po yung kanyang inihiwa, oh. 100 pesos, ang dami, oh. Yan po yung tumpukan sa halagang 100 piso. Boss Gerald, magkano yung talakitok mo? 200 pesos na kilo. Ganda, laki, oh. 200 pesos na kilo. 150 naman po dito yung mga kilo. Talakitok, ayan. Kada piraso, isdang surahan, 300 isang piraso, ganyang kalaki po at makakapag-iniho ka na. At dito ay 100 pesos naman po, isang piraso. Shout out sa iyo, Lodi. Bago po ang lahat, shoutout po muna sa ating mga masugid na manonood o taga-subaybay po sa ating pagbablog po dito sa Malabon Fish Market, no? So shoutout po sa taga Hollywood na nag-comment sa atin, shoutout po sa inyo at mabuhay po kayo. At sa mga taga Canada po, shoutout din po sa inyong lahat. So mag-update tayo ng mga latagan o presyo ng kanilang mga isda o anumang laman dagat na ating pong maia-update dito po sa Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Boss May, shout out, good morning. So mga presyo ng mga latag niyang bangus dagupan po dito ay 140 po. Isang piraso. Sarap ng ulam mo, Maenga. Namamansin eh. Hindi nga namamansin kasi na nagugutom. Ayan, no. Shout out sa iyo. Sarap ng ulam mo, munggo. Bakbakan na naman kanina.
Kaya pala. So, ngayon ka lang nakalibre. Pero sinungaling. Tatay mo, adik! Tatay mo, adik! Doon na naman tayo. Scatter! Adik na yung scatter pala. So, dito yung presyo, 140 po, no? Na mga... Utang sa akin, scatter, di ko niya. Tay! Tatayo! So, yung presyo po ng per kilo dito ng yellowfin tuna ay 150 po at yung mga isdang tambakol at gulyasan ay 130, no? So, ito po yung mga laman ng mga gulyasan. So, shoutout sa naghihiwa. Shoutout sa'yo. Sa nanay ko, Ayun, shoutout po sa nanay niya. sa Samar. Ayun, shoutout po. Good morning po sa inyo. So, ayan po yung mga presyo, no? So, may 50 pesos po isang piraso ng mga bangus dagupan. So, ayan po yung mga update natin sa mga latag po dito ni Boss Maeng. Sa mga bangus at yung mga latag po dito na yellowfin tuna at mga gulyasan. Boss Maeng, thank you ha. Salamat. Pagkain ako, ito ang mga banat eh. Sige, sige. So, abante tayo rito at update pa natin yung kanilang mga latag na ating pong mai-update at mapapanood ng ating mga viewers, no? Sa ating mga lataga, no? Dito ang per kilo ay 180, 280 po sa per kilo ng mga hipon at 340. So, yung mga per kilo po dito ng tilapia Batangas ay 80 pesos na kilo. Ang paninda po ni Boy Tilapia, ayan po. Cute size lang, pero best presyo pang masa. Ayun, presyong pangmasa, no? 80 pesos at may tumpukan din po 100 pesos. 100 tumpo. Senta per piso. Nagutom si Boy Bangus. Patay gutom yun. Nagutom. Ang sarap ng ulam niya eh. Ulam niya munggo, pang parayuma. May munggo din utak niya. Ganon. Ganon ba yung utak niya? Munggo yung utak niya. Bossing, good morning. Shout out. So, presyo sa mga latag niyan dito mga isdang gulyasan ay 120 po na kilo. Ayan, 120 na per kilo po ng mga isdang gulyasan. So, enjoy na sa pagkakape, Lodi. Shout out ulit sa'yo. Good morning, good morning. Boss, happy birthday! Shout out, happy birthday. So, mga presyo po, no? Dito ay may mga latag po silang yellowfin tuna. So, magkano presyo? 160 naman po sa per kilo at yung mga laman ng malalaking yellowfin tuna, no? So, may tuna pa nga. Ito po. Boss po mo ko isang kilo. Magkano yung tuna pa nga mo? 300 pesos. So, yan, no? So, yan po yung mga laman na naka-slice na po na binebenta po nila, no? Meron din pong belly, may ulo. So, yan po yung mga laman at 300 pesos sa mga panga na masarap ihaw. So, yan po yung mga yellowfin tuna na malaki. Kapalan mo ba ito? So yung presyo po dito ng mga yellowfin na slice po ay 270 na inyo pong mabibili, no? So yan po yung mga ina-update nating presyo. Yung mga yellowfin tuna po doon ay 160 po na kilo. So update pa tayo sa mga latagan na ating makikita at talaga nga naman ay marami, no? So shout out sa iyo, Lodi. Shout out. So dito ang paninda ni Bito ay alimasag po, no, tsaka
sariwang sapsap. So wala tayong makita na ibang latag po nila ng mga bisugo. So dito, kapag pupunta kayo at hanapin nyo lang po si B2 at si B1 dahil sa kanilang mga latagan po ng mga tahong. Dito po yan sa bandang gitna, no, na nagtitinda po ng mga seashell at yung mga seafoods na inyo pong mabibili. So yung mga kada tabo. So wala tayong talaba na nakita kayo dito, puro tahong. Magkano ngayon ganito? 100 pesos pa rin. Ah, wala kang talaba ngayon, no? Ganda ka po ng talaba mo. Eh, yun nga lang binili ko sa'yo nakaraan nun, eh, napakataba nun. Nakain ko yun, gabi na eh. Biglang pasok ako ng linggo eh. So, yan po, no? 100 pesos kada tabo. Bossing, thank you ha. Salamat. So, update pa tayo ulit dito sa mga presyo, no? So, yan po, no? 50 pesos lang po yan na tumpukan po ng mga galunggong at meron din pong 100. Yung mga tulingan din po ay 100 pesos, no? So, meron siyang 200 ang kilo. 200 ang kilo. Yung balsa po, 200 din ang kilo. ayun, 200 din po yung per kilo po ng mga galunggong na ibinebenta po dito. Ito na boss, ito na boss. At 280 sa kilo, no? Bossing, thank you. 280 naman po sa kilo ng mga hipon. Yan po yung presyo, no, ng mga per kilo dito na mga latagan ng hipon. So 200 pesos. Good morning po, shout out. So yan po yung presyo at 260 naman po dito sa mga per kilo. So yan po yung mga presyohan ng mga hipon na inyo pong mabibili. Ito yung pwesto ni Kuya Ricky, no, na mga bentahan din po ng mga dagupan. So meron pong 150 ang isang piraso, 160, 170 at may tumpukan po 150, no. So yan po yung mga latag. Magkano na ngayon presyo ng tilapia? 140. 140 pa rin po yung mga buhay na tilapia Pampanga. Ayan po yan. Thank you. Salamat. Ayun, shout out po. So, doon tayo. Ayun, shout out po sa mga angkan po ng pango. Shout out po. Wala na isang pango dito, yung original eh. Ito leader nila. Ayan pala ang founder. Thank you, thank you. Thank you. Sa presyo po dito ng mga sibuyas ay 1/4 po ay 35 pesos. So 140 na per kilo. Ganun pa rin po yung presyo, no? Kagaya po ng kahapon na in-update natin, hindi po nagbago. At 60 pesos pa rin po sa mga kilo ng mga kamatis. So lahat po ng mga vendor po ay nasa gilid, kaya maluwag po yung kalsadahan natin dahil araw po ngayon ng Biyernes. So ganito po, passable, walang tubig. At libreng-libre na po kayo para makapamili sa bayan po ng Malabon Fish Market. So yan po yung presyo ng mga hipon, 280, 260 na kilo, no? Conforme po sa mga laki ng inyo po mabibili. So yan po, yung mga balsa galunggong ay 180, 100 sa yellowfin, 200 po sa mga pusit lumot. Oops, at ito naman po sa kilo ng mga hipon, no? 300 pesos. 300 pesos, 280. So dagsa po ang ating mga hipon sa Malabon Fish Market. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang mga latagan na inyo pong mabibili. So dito naman po ay 250 na kilo ng hipon. Presyo ng mga gulyasan, 120. Ayan po yung mga latagan po dito ng mga tilapia, 100 pesos na kilo. At tumpukan din po ay 100 pesos, no? So, mga presyo ng mga tilapia ang Batangas. Shoutout sa iyo, Agustin. Mukhang bagong tabas tayo ah. Mukhang pahiyang muna tayo sa buhok.
Ayun, pahiyang muna si Agustin. So ito yung pwesto ni Agustin na mabibilyan niyo po, no, ng mga tilapyang Batangas. So ito si Agustin, minsan nasa kabilang side po siya na nagbebenta po, no. So bakante rito kaya dito siya nakapwesto. So sa shoutout ka ba? Ayun, walang mga shoutout ngayon si Agustin dahil tag-ulan nga. Ayun, shoutout po sa mga viewers natin na sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer, no? Oh, mabuhay kayo hanggat gusto nyo. Ayun. Kapag nagharap din po kayo ng tilapia, puntahan nyo lang po sila dito. Sila Agustin, no? Sa kanyang mga latag na tilapyang Batangas. Ayan, si Agustin Miraflores. So, salamat Agustin na. Thank you. Ayun. So, mga sapsap. Sariwang sapsap. Yan ang kilo ng mga tilapyang Batangas. So, yung mga per kilohan na yan po, 250. Lapis, 120 na kilo. So, mga sapsap ay 80 pesos na per kilo, no? So, ito po yung mga isdang plapla na atin pong i-update sa latag po ni Maki, no? So, ikot tayo. Ikot tayo sa pwesto ni Boss Maki. So yung mga kilo po dito ay 80 pesos. Yan po yung mga isdang tulingan. At yung kilo ng kanyang mga yellowfin tuna ay 140. Boss Maki, magkano kilo niyan? 80 pesos, oh. Malaki pa sa mukha. 80 pesos, no, na mga kilo ng isdang plapla yan. Plapla po yan kung tawagin. Lalo pag lumaki yan, no. 80 pesos po sa kilo na inyo pong mabibili. Alam mo kung saan masarap yan? Sa sinigang sa bayabas. Oo. So yun po yung update natin sa mga latag, no. Ito po yung kanyang inihiwa, oh. Ate, wait lang ha. Yan po yung paninda ni Boss Maki, no, na Ano naman ito sa akin, Boss Lando? bubuli. Yes. Yes, bubuli. Pwede na to? 160 na lang to. 170 na. Ano? Si King. So shout out sa'yo, geng geng. Walang pasok, geng geng. Shout out. Shout out sa'yo, geng geng, ha. Wala kang pasok, ha? Walang pasok? Walang school? Walang pasok si geng geng ngayon kaya nandito sa market na. Geng geng, shout out. Yun, shout out. So ito yung mga paninda ni Ate Pat na mga isdang binluan, bubuli, sagisi, bangus. So yan po yung mga latag niya rito, no. Fresh na bubuli. Ayan. Magkano yung ano mo, binluan? 150 po sa per kilo ng isdang binluan. 130. Yan po yung mga presyo, no, na ng latag. So, pwesto yan ni Ate Pat dito sa Malabon Fish Market. Ayan. So, yung presyo ni Ate Potpot, ito naman po, yung mga per kilo ng 300 pesos na hipon at 280. So, ganyan po yung mga latagan at presyo na inyo pong mabibili. Dagsa po ang mga hipon sa murang halaga, no? So, palo po siya na hanggang 300 pesos na kada kilo. So, dito tayo sa pwesto naman ni The Legend of Fish, si Avatar. So ito po yung presyo ng mga isdang babansi at malakapas. So ang presyo, no, 140. So shout out ulit sa'yo, geng geng. Isama mo na si tatay. Shout out. At si Tio ay lasing na naman. So hindi na naman nakatugpa si Tio. Oo. Tumayo pa ka daw kila Makmak. Dilamaki? Kaya pala may post. So 140 na kilo, no, ng yellowfin. Matakaw sa alak si Tio. Ito na ako. Update lang ako. So ito yung mga tumpukan po ng salay ginto, 100 pesos. Ang dami, oh.
Yan po yung tumpukan sa halagang 100 piso. Tapos sa mga balsa galunggong ay 140 na per kilo. Tulingan ay 100 pesos na inyo pong mabibili sa mga kada kilo po ng mga latagan. Salay. Shout out Boss Alex. Good morning. Ayan, ito po yung 130 sa mga latag ng galunggong. Per kilo, tinumpok na lang. Kasi kilo sa alin. 100 pesos sa tumpukan. Ito po yung latag ni Boss Alex, no? 100 pesos po sa mga tumpukan po ng galunggong. So sulit, mura, at marami sa ating mga kababayan ang dumayo ngayon, no? Ngayong araw po ng Biyernes. So ganyan po yung mga mamimili na sumubok, pumunta at maghanap ng mga murang presyo na kanilang mabibili sa mga latagan po dito sa Malabon Fish Market. Per kilo na mga hipon, no? 280 po dito. So sa mga pang-okoy, ito po pwedeng-pwede, oh. 250 sa mga kilo. At may tumpukan po 50. So yan po yung mga presyo ng mga latag na hipon. At ito po yung mga latagan po ng tilapiyang Batangas, 100 pesos. So maganda ang mga presyuhan at mga latagan po ngayon dito, no? So yan po yung 100 pesos na tumpukan din po ng mga galunggong. So malaking talakitok. Boss Gerald, magkano yung talakitok mo? 200 pesos na kilo. Ganda, laki, oh. 200 pesos na kilo. Tapos magandang tulingan. Ano na, dami na bili ni ate, oh. Kuha mo ba ng tuna? Okay na ito. Yan, latag po ng mga yellowfin tuna. 160 naman po na ano, kilo. Walang problema yung talakito ko. Palawan yan. 215. Boss Lodi, magkano ngayon gulyasa mo? Uy, isang taro lang po. Tayo. So, ang ganda ng gulyasa, no? Tayo. Tayo ko rin na lang tayo. Wala kami ganun tayo isa. Oo nga, 250 nga. 260, 250 na lang. Tayo lang natin ito tayo. Ay. Yellow pitula naman ito. Magkano gulyasa mo? 120 na lang. Ah, 120. natin pa. 120 sa kilo, no, ng mga gulyasan. Tayo, ito nga tayo. So, maraming mga latag na talakitok, no? Malalaking mga isda at daming mga bagsak. So, dito yung mga tumpukan. Shout out sa iyo, Boss Jeff Baliw. Ayun, shout out. So, may mga talakitok tayo. 150 naman po dito yung mga kilo. Talakitok. Ayan. Isdang kitang. So yan po yung mga latagan po dito, no? 150 po sa per kilo ng mga talakitok. So dito tayo. So malaking grouper fish. Ito po yan. Mga talakitok. Yan po yung mga latagan po nila, no? Eh dito sa grouper fish mo magkano? Lapu-lapu. 150 sa per kilo. Ito po yung lapu-lapu na malaki, oh. 150 po, no? Na kilo. Loti, thank you, salamat. So, ito po yung sitwasyon, no, sa Malabon Fish Market. At marami pong mga latag dito sa bandang dulo. So, ito po yung mga surahan. So, sa surahan po na kilo ay 300 pesos. Kada piraso. Isdang surahan, 300 isang piraso. Ganyang kalaki po at makakapag-iniho ka na. At dito ay 100 pesos naman po. Isang piraso. So, shout out sa iyo, Lodi. Kayo, shout out po sa mga taga Tunsuya Perez, Malabon City. Mambu, shout out. Ayan, oh. Ayun, founder. So, ayan po yung mga presyo ng mga, tinatawag din po nila itong papakol. Itong ganitong klaseng isda. Pero sa mga latagan ay surahan. Ayan po. Ayan po yung mga presyo, no? 300, may 100 at 150. At may tumpok po, 2 piraso, 100 pesos lamang po na inyong mabibili. Salamat, thank you.
So, 100 pesos na tumpok ng mga tulingan. At yung mga, eto, kitang. Kitang-kita, kilo. 120 naman po sa mga kilo. So, shout out sa tandem, Tinong and Boss Once. Shout out sa inyo. Shout out sa mga lodi ng Malabon Fish Market, pang Starstruck. So, ito po, no, yung mga presyohan at mga latagan na ating pong na-update dito sa Malabon Fish Market ay talagang sulit at makakatipid ka sa mga murang bilihin sa bayan po ng Malabon Fish Market.